Guys, ready for cooking na. Ayan, oh. Tingnan mo, may mga itim-itim nga, oh. Yung ano, saba. Kaya hindi na namin sinaing eh. Ayan guys, lulutuin na, oh. Sinapot, tawag sa amin yan sa probinsya, sinapot. Harina. Guys, so for cooking na yung sinapot na saba, guys. Binaliktad na, mabaliktad na yung sinapot. Guys, ready to eat na sinapot.